Hindi magkakayang surround. Masiram yung lawag lang people. Masiram yung ano ng kuya eh. Seryoso. Ano mo? Ay, hindi ka nakikita sa camera. Hindi ako nakikita, nagkakaiman ako. Ayaw ko kumito kasi makikita ako na ano ah. Black. Rice. Mountain Dew. Serious, kinuha ko na yung plate niya ako. Hey, boss. Paris lang. Paris, mami rice. 45.
Man, itong nagkulay, pero ako na po. Kaya kayo yung live. Thank you. Masyadong mahangin na naman. Sana naman walang dalang ulan ito. Napakaganda ng ating panahon ngayon. Hi guys. What's up? OFW ako. Kamusta? Ayan, bibisitahin kita mamaya. OFW ako. Na-miss ko kayong lahat. Ayan. Bibisitahin kita mamaya pag end ng aking live. Pa-share naman. OFW ako. Para naman makatikim na rin tayo ng matagal nating inaasam-asam sa YouTube.
Pero dati talaga wala yan. Sa gilid Bostra! Oo! Don't forget me ha. na mayroon sila sa amin. Yeah. Sana Tinan mo nga eh, kung manito ng silit. Dali pa rin eh. Kahit na nakatingin ng God. Dami ka na pa siya. Mayo. Mami rice lang tsaka pares. Mami rice tapos pares na.
Pares, 45. 35. Yan po Mamiles lang. Tulo. Paris. 55. May limo. Paminta. Sili. Hindi mo na kunin. Bawang. Limon. Ada kalau ada turun sama kucing. Oh, nakalive ka mo. Kahit na ka mo. Ah. Naman, takot ako eh. Kain
Sinama ko na yan. Bralo. Send na po ka, boss. 105. Ay, kung magsabi. Salamat. Cameron. Dalawang soft drink. May half price yun si ano? Ako. Walang apply. Siya, Ako lang. wala. Nine. 40, 35. Tsaka yung half rice, 40 pesos. Plus 35 yan. 35 yung mama rice. Tapos dalawang samplit, 24. Wala yung piso lang. Ha? Yun na. Salamat.
Hello! Mega mega love shoutout. OFW ako. Kamusta? Kamusta kayo lahat? Yan. Kaya nagtitinda tayo ngayon ng Mami Beef Forest. Dito lang yan sa Bagong Bayan Sur, Iburak Road, Naga City. Ayan. Nasa unahan ako eh. Pag may dumating ng pasero, pure, hindi ako magagali. Kanina sana eh. Go!
Paris po. Po? May noodles po, may mami rice. May pares, beef pares, karne po yan. Tapos malito. Salamat! On the click.